sa kasalanan ay mailigtas. O Maria, patron ng Manaoag, ikaw ay kanlungan ng mga pusong uhaw, pag-ibig ng Diyos sa'yo'y nababanaag, hangis at pagdurusay tiyak mapupukaw. Apoket, Birhen ng Manaoag, ipanalangin mo kami kay Kristong iyong mahal. Sa dagat ng apoy kami ay imalaglag, bagkus makapiling ka, ang buong may kapal. Ako Maria, Reyna ng Manaoag, dinggin ang panalangin ng iyong mga anak, iyong bawi ng sakit at bigyan ng habag. Nang kami makaahon at di na makahamon. Dinggin ang iyong mga anak, o ina ng Manaoag. Thank you for watching. Please like the video and subscribe. See you on the next video.